Wow, naghapa. Ang inasal. Congratulations. Dali na mo, mga una pa ninyo. Hello guys. Ang mga idol, oh. Hindi. Ako sila rin na. Kasi ako sa pamangkin, oh. Ay, congratulations sa do. Graduate sa Iglesia. Dungan-dungan na sila. Guys. Sa akong mga pamangkin, oh, nagdungan gi sila graduate. Sus, congratulations ninyo. Duha and Rinalyn, oh. Si Dodong Brian. Wow. Sus. Sweet.